nasasaktan sa gitna ng mga luha at hirap ng kalooban. Pag-asa ko at tiwala, ika'y Diyos na mapagmahal. Ala-ala sa tuwina, alam mo'y di ko alam. Ang isip mo ay mas higit kaysa akin. Kaisipan ang nakikita mo'y di ko nababanagan. At ikaw ang may hawak ng buhay at kalakasan. Sinisigaw ng puso ko, purihin ka, aming Ama. Sa iyo ko nang hahawak, sa hirap man o ginhawa. Ilungan mo lamang ako, lahat aking mababata. Mananatiling lingkod mo hanggang sa walang hanggan. Hiling ko lang ang iyo, huwag mo akong iiwanan. Dahil di ko makakaya kung ako ay mag-isa lamang. Ang awa mo, aking Ama.
Brothers, sisters, and fellow men, the Scriptures has prophesied perilous times ahead. It has warned us about the evil that will beset humanity in the last days, where people will turn against each other,
because of greed and the insatiable hunger for power and world domination, and about horrifying plagues and famines that will take the lives of millions worldwide. We are now starting to witness these signs one by one. Unrest and turmoil all around. The unmistakable stench of evil can be felt everywhere. And people are starting to look for answers and are not finding one. It is time to come together as one and humble ourselves before the Lord of hosts. Let us kneel down and lift our supplications to Him that has the power to save us against the rulers of the darkness of this world and the spiritual wickedness in high places. Let us call upon God Almighty for the sake of our children and our children's children, and for every inhabitant of this world who seeks hope and salvation, that we may find peace in our hearts and hope in the great beyond. Despite the predicament that humanity is now facing, brothers and sisters and fellow men, let us prepare our hearts in prayer. Sama-sama po tayong manalangin. Ama naming dakila at makapangyarihan sa lahat, sa pangalan po ng aming Panginoong Hesukristo, kami pong lahat na iyong mga nilikha na nagtitiwalang ikaw ang aming Diyos na pinagmula ng aming mga buhay. Sama-sama po kaming muling lumalapit sa iyo, Ama, nagbubuklod ng aming mga kalooban, una sa lahat upang kami ay magpasalamat sa iyo. May buhay pa kami at lakas hanggang sa oras na ito na iyong ipinagkakaloob upang mapasalamatan ka namin sa bawat butil ng kabutihang tinatanggap namin mula sa iyo. Ama, utang namin sa iyo ang aming pag-iral sa daigdig na ito. Utang namin sa iyo ang nararamdaman naming pagkakilala sa iyo sa aming mga puso, ang pagkakita ng kabutihan sa maraming bagay na iyong ginagawa. Muli kaming lumalapit sa iyo, Ama, humihingi po kami ng tawad sa aming nagagawang mga pagkakamali at pagkakasala sa iyong banal na harapan. Maawa ka po sana sa aming lahat. Patawarin mo sana kami. Ngayong nagpatawad na po kami sa mga nagkasala sa amin. Muli kaming lumalapit sa iyo, Ama, patuloy na umaasa sa awa na nagmumula sa iyo, lalo na po sa panahong kasalukuyan at sa maraming kahirapan at mga suliraning hinaharap ng sanglibutan. Ikaw lamang po ang alam naming makalulunas sa lahat ng bagay na ito. Muli kaming nagbubukas sa iyo ng aming mga kalooban, humihingi ng awa, Ama, patungkol sa lahat ng tao sa buong sanglibutan. Ang mga may karamdaman, maawa ka po sa kanilang lahat. Ang mga pamilyang may mga pinagdadaanang kahirapan sa buhay, sana po, Panginoon, tulungan mo kaming lahat, matuto kaming magtiwala, manalig ng buong puso sa iyong magagawa. Alam naming mahal mo ang mga tao na iyong nilikha. Ibig mo kaming makakilala ng iyong mga katwiran, makilala ang aming mga pagkakamali at manumbalik sa iyo upang huwag kaming mapahamak. Lumalapit kami sa iyo, Ama, na sana po katukin mo ang bawat puso, mabuksan ang mga kalooban ng iyong mga nilikha, matuto kaming magpasimula na maghanap sa iyo, tumalikod sa kasamaan
Alam naming may nakalaan kang pagpapatawad at awa sa lahat. Samahan mo po, Ama, ang mga kapwa-tao naming nagbubukas ng kanilang mga puso dahil sa pagkahabag sa mga nangangailangang mahihirap. Pagpalain mo nawa ang kanilang mga sambahayan, ang mga namamahala sa bawat bansa. Gabayan mo, Ama, tulungan mo sana sa kanilang mga pagpapasya. Maunawa namin na sa buhay na ito, ikaw ang pag-asa ng sangkatauhan. Sana po, Ama, minsan pa, dinggin mo ang kani-kanyang hibik ng aming mga kalooban. Aliwin mo ang aming mga puso. Tulungan mo sana kaming makasumpong ng kapayapaan, bunga ng pagtitiwala sa iyo, sa gitna ng mga kaguluhang ito sa aming kapaligiran. Muli, Ama, sa iyo namin itinitiwala ang lahat ng bagay sa aming mga buhay. Ang awa mo, Ama, ay sapat na po sa aming lahat. Marami pong salamat sa pangalan ng aming tagapagligtas na si Kristo Jesus. Amen. The majesty always to the Father and to the Son is honor and power, and in the Holy Spirit dwell glory forever and ever. Ngayoy sama-sama po nating tanggapin ang basbas at ang pag-ibig ng ating Ama na nasa mga langit. Ang biyaya, ang pagliligtas at ang pagpapagaling ng ating Panginoong Hesukristo at ang patuloy na pakikilakip ng banal na Espiritu, siya nawang mamalagi sa ating mga puso, lalo na sa ating mga anak, magpakailan-kailanman. Amen.